So what's up mga kagri? So ayun po, para laging malusog ang ating mga manok, so ako rin po magbigay ng Vitamin Pro Powder Health Enhancer. Ito pa ay Immunity Enhancer, Energy Enhancer, Anti-Stress Enhancer, Digestion Enhancer, at Growth Enhancer. So ito po yung ating mga prepare na tinimplang Vitamin Pro Powder at ibigay po natin sa ating mga manok. So ngayon po kasing panahon na ayun po laging maulan, pabago-bago yung panahon. So para po maiwasan natin gumamit ng mga antibiotics, so dapat po lagi tayong nagbibigay ng Vitamin Pro Powder. So kompleto sigurado para po sa ating mga manok. So pwede po ito mula sa ating mga sisiw hanggang sa ating mga breeders. So yun lamang po, at gawin po tayo ng mga produkto ng Battle Cap. Dahil sa Battle Cap, lagi kang lamang. So ayun mga kagri, wag po natin kalimutang mag-heart, follow, share, and subscribe.